Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tuberga Baon and welcome back again sa aking YouTube channel. Current Events, Comparative Point of View. Mga kabayan, sa umagang ito ay pag-uusapan natin ang 5 tips para mapabilis ang iyong pagyaman. Regardless, if ever you are from the poverty line or below the poverty line or even you are a middle class, kabayan, effective ito para sa iyo ito kabayan. Kaya't huwag kang aalis. Panuurin mo ang video na ito mula umpisa hanggang wakas para malaman mo kung ano ang iyong mga dapat gawin at preparasyon sa iyong parating na pagyaman. Tara na, pag-usapan natin yan, kabayan. At eto na po kabayan, pag-uusapan na natin ang 5 tips na magpapabilis ng ating pagyaman. At ang unang-unang tip ay ang sinasabi nating earned income o di kaya active income. Ito mga kabayan ay ang ating trabaho. Kung ating titignan ang sinasabi ni Robert Kiyosaki sa kanyang 4 quadrant ng income stream ay mayroon tayong dito sa left ay mayroon tayong empleyado, self-employed, mayroon tayong businessman at mayroon tayong investor. Kaya dyan ang basihan ng mga ibang tao na ang nagsasabi na sinasabi nila na hindi tayo yayaman sa ating pagiging empleyado. Sa puntong yan, totoo yan kung ang mga empleyado una ay hindi marunong mag-budget ng pera. Pangalawa, kung wala silang financial literacy. At pangatlo, marami na rin pong mga empleyado sa ngayon na sila ay nagkakaroon na din ng mga multiple income. Kaya obsolete na yon na sinasabi nila na hindi ka yayaman sa pagiging empleyado mo. Sa pagiging empleyado, yan ay nakakapagpalakas ng pagiging entrepreneur mo. Kaya't kung isa ka ng empleyado ay pwede ka pa rin ngayon na magiging entrepreneur. Pwede kang mag-business habang ikaw ay empleyado ng mga kumpanya. Marami na rin akong kakilala na nandito sila sa Saudi na napakarami silang business din sa Pilipinas. Kaya yan ang realidad na nangyayari sa atin mga kabayan. Kaya huwag baliwalain ang iyong trabaho. Yan ang unang-unang tips. Kahit na maliit lang ang nag-o-offer ng trabaho ngayon, lalong-lalo na dahil sinasalanta pa rin tayo ng COVID-19. Kaya kailangan natin ng trabaho. Naghihirap din tayo minsan dahil sa pagdagsa o pagdating ng mga kalamidad sa ating buhay. Alam ba natin na bumabangon pa lamang ang mga biktima ng kalamidad kagaya ng biktima ng malalakas na bagyo, malalakas na lindol at pagputok ng mga bulkan ay sinasalanta na naman tayo ng bagyo ulit? Yan kabayan ang realidad na mas nakapagpahirap pa sa ating buhay. Kaya huwag baliwalain ang pagkakaroon ng trabaho. Maliit man ang iyong sahod o di kaya katamtaman ang iyong sinasahod o di kaya napakalaki ang iyong sinasahod, abay kabayan, pahalagahan mo yan dahil yan ang umpisa ng iyong pagyaman. At ang pangalawa kabayan na tips para mapabilis ang ating pagyaman ay ang pagkakaroon ng capital gain. Ano itong capital gain? Ang capital gain ay ang pagbili ng isang produkto sa mura at ibenta mo ng mas mataas dahil dyan sa binili mong produkto na yan o di kaya asset ay nagkakaroon ka ng income o capital gain. Tulad halimbawa, kung ikaw ay nasa poverty line lamang ang iyong buhay, kung bumili ka ng 1 kilong talong, ito ay tagbe 25, 10 kilo ang iyong binili, namuhunan ka ng 250 pesos at ibenta mo ito ng 40 pesos sa 1 kilo, sa 10 kilo, kabayan, ay nagkaroon ka ng gain na or profits na 150 pesos sa 10 kilong talong. At yung iba, yung mga nasa middle class
ay bumibili sila ng mga hulugan na lupa, lalong-lalo na yung mga na-subdivide tapos hulugan, hinuhulugan nila yan. Halimbawa, nakakakuha sila ng 1,000 per square meter. Pag bumili sila ng 100 square meter ay 100,000. At yan, pag nakuha nila, malinis na sila sa papel, naayos na, na-process na, nagkaroon na sila ng absolute deed of sale. Ibig sabihin, natapos na niya yung paghuhulog ng lupa. Ito ay ibebenta niya ng mas mataas na presyo. Kaya yan, nag-gain siya ng capital gain. Lalong-lalo na pagkatapos niyan, ibebenta niya yan ng doble. Ibebenta niya ngayon yan dahil develop, mayroon na siyang papel, ibebenta niya ngayon yan ng 2,000 per square meter. So yan ang isang example ng capital gain. At pangatlo, kabayan, isa rin ito na pwedeng gawin yung mga nasa middle class. Pwedeng gawin ito additional sa ating trabaho para mapabilis ang ating pagyaman. Ito ay ang interest income. Paano tayo kikita dito sa interest income? Sa interest income ay magpapautang po tayo ng pera. Papautangin natin syempre yung mga nagninegosyo rin. Marami din dyan yung mga maliliit na vegetable vendor, yung mga maliliit na nagbebenta ng mga banana queue, yung mga fishbowl, basta yung may mga business. Magpapautang tayo ng pera fear to fear. At syempre, para mas marami tayong mga customer, hindi natin gagayahin yung 5-6. Pwede na yung 10%. At ito ay pwede mo na itong kolektahin weekly. Kasi karamihan sa 5-6 kasi araw-araw sila nangungulekta. Dito naman ay sinasuggest ko na 10% ang pautang mo. Kumbaga sa 1,000, makakakuha ka ng interest na 10% sa isang buwan. Ito ay magiging 1,100. Sa 1,000, mayroon kang 100 na interest income. At ito ay weekly mo itong kukolektahin. Siyempre, example po lamang ito. Siyempre, pag mas maraming puhunan, mas maraming customer, mas maganda ang iyong pakikitungo, yan ay mas malaki ang iyong income. Take note na ito ay dagdag income po. At ang pang-apat po mga kabayan, ito ay ang rental income. Dito, paano tayo kikita sa pagpaparenta? Dito kung naalala nyo, nag-vlog ako ng isang parenta, yung mga power tools equipment, pwede mong iparenta yan. Tulad halimbawa, bumili ka ng grinder, bumili ka ng welding machine, bumili ka ng jackhammer, iparenta mo yan sa mga nagko-construction. Well, in fact, marami ang nagsasabi na mura na ang mga grinder, yung mga pang-welding machine, pero ang usapan dito ay pagpaparenta. Ang logic nito, kung bibili ka naman, halimbawa gamitin mo sa iyong bahay, ay isang beses mo lang din namang gawin, ay di gagastos ka, maglalabas ka pa ng pera. Mas mainam po na magrenta ka na lang. Kaya yung parenta na business ay maganda po. At hindi lang yan, isa pang example, kung nasa city proper ka, o di kaya city, o di kaya NCR, just in case na matapos na itong COVID, ay pwede ka ring magnegosyo sa pagpaparenta. Hindi problema kung wala kang nabiling bahay, wala kang bahay. Dahil pwede ka namang magrenta at iparenta mo. Example, kahit saang parte ng Maynila, halimbawa, kunin natin yung Sampaloc. Dahil alam ko, dahil nakatira din ako nung araw dyan sa Sampaloc, mayroon nagpaparenta ng isang bahay, buong taas at baba ay 20,000 sa 1 month. Ngayon, yung 3 kwarto na yon ay pwede mo ring i-divide yon. So yung 3, gawin mong 6 na kwarto. Kung ang renta mo ay 20,000 sa 3 kwarto, let's say sabihin natin na 6,633 ang isang kwarto para maging 20,000. So ang gagawin mo, yung 3 kwarto na yon, pwede mong i-divide yun ng tigda 2. So ibig sabihin yung 3 gawin mong 6 na kwarto at iparenta mo naman ito ng tig 4,550. Kaya lumalabas, so yan, sa isang buwan ay magkakaroon ka ng 6,000 na extra income sa iyong pagrerenta at ipinarenta mo.
Yan din ang isang example sa mga rentals na negosyo. Kaya I hope na naunawaan mo ito at madaling gawin ito. Ang susunod ay ang passive income. Ano naman itong mga passive income? Ang passive income ay ang mga pagkakakitaan ng pera o di kaya income generating fund na hindi ka direct involved at kumikita ka kahit ikaw ay natutulog. Tulad halimbawa, kung ikaw ay bumili ng mga bangka, nagpapaalaga ka ng mga kambing, o di kaya for example, yung pera mo na lending mo, ibibigay mo sa isang tao, tapos 10% ang bigay mo, tapos yung tao naman ay ipapautang niya yon ng 15%. Yung income na 10% sa'yo without directly involved ay example na yan ng passive income. Kaya napaka-importante po na malaman natin yan. Uulitin natin ano ang kailangan natin para mabilis ang ating pagyaman. Unang tips ay ang pagkakaroon ng earned income. Pangalawa ay ang capital gain at ang pangatlo ay interest income, pang-apat ay ang rental income at ang panglima ay passive income. So yan lamang po ang ma-share ko sa umagang ito, and I hope na ang vlog na ito ay nakatulong po sa ating lahat. Lahat po tayo ay nangangarap na gumanda ang ating buhay. Lahat po tayo ay gusto natin matulungan ang ating mga kapwa Pilipino para magkaroon din sila ng financial literacy. Although na alam natin na sila ay marunong na at may mga binabasa na rin sila, ang aim po natin ay mas mapabilis pa sa pamamagitan ng ating pagbibigay ng informasyon, ay mas mapabilis pa ang kanilang pagyaman. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo, God bless you po.